Action. Pakai. Ikan sakit. Pakai. Pakai. Kalau nagpaulay sa akin. Bagay! Oh no! Wala pa! Balik ka mo. Maplantar gini ka. Nice, maestro. Plus number. Wah. Sakit ngayog ka. Pitiraw, sakit. Napulan. Kala kapulan. Ala. Puta bertikitan man na hiwa. Napulan ako. Wala ahadi ka mo. Oh my God! Kamu dong. Tinakpan yung lang mo. Paano ka mo? Pila na kami ito. Yan lang. Kita bubog yung belo kaya kulo ka kung kamot. Wala siguro. Oh no! Tapos yan ang ate. Sasara mo ay pag-ilapin daw. Sakit kayo. Wala kayo ko ha. Bila na kami sakit ikik kumot. Kaya kong napagpilo magapukpok pa mo. Sige tayo. Ito ara. Grabe pukuga. Sige tayo mabuti ko. Ay. Kita kayo. Oh no.
Akay. Ay, Nay ko sa sing-sing. Malay ka mo na. Sakit. Hindi lang ko. Pila ya, Boy? Yay! Shout out ni Oliver Orpelia o ni Marie Bios o Elena Linday. Shout out ni TikTok Gallery YouTube channel o shout out ni Junalyn Lintiha. Shout out. O shoutout po ko ni Jofre Cinco, ni Johnny Shan, o ni Liame de la Serna, o ni Angelica Jose, o ni Jofrica. Shout out! Ako mga ito mga po sa gusto magpa-shoutout first din na comment ang bagong video ay i-upload mga ngaming shoutout. And please don't forget to like, share, subscribe, and click na notification bell para updated mo kung nanapag yung bagong video ay i-upload. Ako mga ito may kabi po nagkasalamat. Tuloy natin naman ng taong healthy. Yo! Shout out!